Medyo nasasakal na ako sa yakap mo, Han. Sorry. Nanggigigil pa rin kasi ako sa'yo. Lalo na, wala akong pasok bukas. Pwede pa tayong maglabing-labing, Han? Mamaya, pagtulog na yung anak natin. Nag-aaral pa sa sala eh. Baka dito yun matutulog. Alam mo naman, minsan gusto pa rin niya dito sa kwarto natin. Baka mabitin lang tayo. Sa bagay, maghihintay ako. Gusto kong paligayahin mo ko. Ako pa ba? Han, naisip ko lang. Since 9 years old na yung anak natin, tuturuan ko na siya kung paano pumunta sa school niya ng mag-isa. Para naman makapagtrabaho ko. Medyo naiinip na rin ako dito sa bahay. Saan mo balak magtrabaho? Sa hotel sana. HRM tinapos ko sayang naman. Tsaka bago tayo maging tayo, nagtatrabaho na ako sa hotel, di ba? Oo nga pala. Pero kung magtatrabaho ka na, nag-aalala ako para sa anak natin. Sino mag-aasikaso sa kanya? Malaki na siya, Han. Tsaka pwede naman siyang bantay-bantayan ng mga lola niya. Kaya na niya. Dapat tanggapin mong di parating binibaby natin siya. Sa bagay. Sige. Gusto mo ba ng tulong ko para magawa natin yung resume at application letter mo? Siyempre naman. Gawin mo ko. Yung dapat, matatanggap agad ako sa ganda. Nako, matatanggap ka talaga pag akong gumawa ng resume mo. Sa kapugian mong yan, tsaka tikas ng pangangatawan mo. Check ka na sa pleasing personality. Tsaka may experience ka na naman. Salamat talaga, Han. Hindi na lang paglilinis at pagbabantay ang ambag ko dito sa bahay. Pati na rin sa aspetong pinansyal pag nagkataon. Gusto talaga kitang tulungan eh. Tsaka isa pa, akong lalaki. Naku, Han, hindi naman kawalan sa pagkalalaki mo kung houseband ka. Nagkataon lang na mas may stable akong trabaho noon at kailangan mong i-give up yung sayo para bantayan yung anak natin. Pero ngayong okay na lahat, masaya ako na may initiative ka pa rin mag-provide. Ilaban mo yung pangarap mo na maging hotel manager. Malakas ang kutob ko na mangyayari talaga yun balang araw. Nakakakilig! Yung asawa ko, isang hotel manager! Sana nga matupad yan. Pero mukhang imposible, Han eh. Naku, walang pangarap na imposible. Pero Han, pag nagtatrabaho ka na ulit, huwag kang titingin sa ibang babae ha. Ito naman, hindi pa nga ako nagtatrabaho. Nagsiselos ka na agad dyan? Mahirap na no? Ikaw syempre mapagkakatiwalaan ko pero yung mga babae sa paligid mo? Hindi. Gwapo mo kaya? Sus! Di nga, Han. Gwapo ba talaga ako? Nakailang milyon mo nang tinatanong yan. Oo, gwapo ka. Uy, palakpak tenga. Dear Love, ako si Armand. Nakapagtapos ako ng HRM. Nakilala ko si Flor nung college ako. Professor siya, pero di niya ako estudyante. Naging kami nung gumraduate na ako at nakapagtrabaho sa isang hotel. Nung magsama na kami, nagdesisyon kaming huminto na muna ako sa pagtatrabaho para bantayan ang anak namin. Mas malaki kasi yung sahod ni Flor at for promotion na siya nun. Ang usapan namin, pag malaki na yung anak namin, pwede na ulit ako magtrabaho. Ay, puti, medyo nakapagpahinga rin tayo dito sa reception. Sobrang dami ng guest. Kaya nga, Kuya Armand. Akala ko hindi na matatapos. Nakakapagod ding humarap sa kanila eh. Naku, totoo. Nakita nga pala kita kanina na parang nag-e-enjoy ka dito. Dinaan mo sa charm yung mga malditang guest. Isang ngiti mo lang, ayun, napapangiti na sila. Binabaliktad mo pa ako ha. Ikaw yung nagpapakit sa boys kanina. Panay ang hawi mo sa buhok mo eh. Tinalaban kasi ako sa dimples ng isang guest kanina. Akala ko matutunaw ako eh. Pero kuya, may araw talaga na nakakainis yung mga guest, no? Yung mapapaisip ka na, sana di ka nalang pumasok. Sinabi mo pa. Pero may mga araw din naman na sobrang petiks lang. Pero pansinin mo ha, iba pa rin pag nakangiti tayo. Hindi umiinit ulo ng mga guest kahit may problema sa mga booking nila. Totoo kuya, buti mabilis lang nating na-assess yung bulto ng tao kanina. Kaya medyo hayahay na. Ang sarap ding mahiga no? Pagunat ng katawan,
Mas masarap kung may kayakap. For sure, pag uwi mo, may kayakap ka. Naku, wala. Anong wala? Eh yung asawa mo, saka anak mo. Pag uwi ko mamaya sa bahay, wala akong madadatnan. Kasi nasa work si Esme. Nasa school naman yung anak ko. Talaga? Oo, pero sa totoo lang, mas enjoy ako rito. Kahit nakakapagod minsan yung trabaho natin? Oo, kasi Ano, kuya? Hulaan ko. Dahil maganda yung parati mong kasama sa duty? Natumbok mo. Ginaganahan ako magtrabaho kasi nandito ka. Seryoso? Oo naman, mukha ba akong nagbibiro? Mukhang seryoso ka naman, kuya. May aaminin pala ako. Pero, nahihiya ako eh. Bakit ka mahihiya? Tayong dalawa lang naman dito. Wala namang makakarinig. Ano ba yung aaminin mo? Ano kasi, ang totoo niyan, crush kita. Gwapong-gwapo ako sa'yo, kuya. Totoo ba? Ano, ba't di ka naniniwala? Nung unang pasok mo pa lang dito, napansin na agad kita. Tapos, medyo na-disappoint ako kasi nalaman kong may asawa ka na. Hindi na pwede. Sinong may sabi na hindi na pwede? Anong ibig mong sabihin, kuya? Ito real talk. Magaan ang loob ko sa'yo. Nasasabayan mo ako. Napapasaya mo ako. Kaya gusto kong pumapasok sa trabaho kasi parati kitang nakakasama. May aaminin din ako sa'yo, Lily. Aaminin? Ano yun? Gusto rin kita. Maganda ka. Itatago ko lang sana yung paghanga ko sa'yo pero nauna ka nang umamin kaya pati ako umamin na rin. Sobrang lakas ng dating mo sa akin Talaga? Oo, walang halong biro. Gustong gusto talaga kita. Naging kami ni Lily. Tinago namin syempre. Mahirap na. Sumagi na rin sa isip ko nung panahong yun na sabihin kay Flor na ayoko na sa kanya. Mula nung bumalik ako sa pagtatrabaho, bigla akong na-realize na ayoko pala yung pakiramdam ko nung house band ako. Nakakadiri pala ako nun. Flor, napapagod na ako. Saan ka napapagod? Sa'yo, sa relasyon natin. Tigil na natin to. Hoy, ano yung pinagsasasabi mo? Anong itigil na natin to? Teka nga, amoy alak ka. Galing ka bang inuman? Huwag mo nang pakialaman kung galing ako sa inuman. Ilang beses ko na tong pinag-isipan. Kaya siguro di pa tayo nagpapakasal kasi di talaga tayo para sa isa't isa. Han, ano to? Pwede bang magpahinga ka na? Lasing ka lang. Mag-usap tayo pag nahimasmasan ka na. Nakainom ako pero hindi ako lasing. Nasa katinuan ako. Alam ko lahat ng sinasabi ko. Ba't ayaw mo na sa relasyon natin? Naguguluhan ako. Matagal ko nang nararamdaman na ayoko na sa'yo. Pinipilit ko lang para sa anak natin. Pero wala Ngayon dumating na ako sa puntong desidido na akong makipaghiwalay sa'yo. Hindi totoo yan. Hindi. Siguro busy lang tayo. Siguro pagod lang tayo. Bakit ka naman biglang nagkaganyan? Ano ka ba naman? May nararamdaman ka na palang ganun. Ba't di mo ko kinausap? Sana man lang alam ko na meron ka na palang pinagdadaanan. Ang unfair na bigla na lang sasambulat sa akin lahat to ngayon, Han. Bakit naman ganun? I'm sorry. Ano ba kasing problema? Sabihin mo sa akin, pag-usapan natin. Wala nang dapat pag-usapan. Tsaka wala kang kasalanan. Ako ang problema. Wala na Biglang ayoko na. Ayaw kong pilitin tong puso ko. Talagang nawala na ako ng pagmamahal sa'yo. Sobrang bilis naman na ayaw mo na sa akin bigla. Sabihin mo nga, may iba ka na ba? Umamin ka! Please, magsabi ka ng totoo! Oo. Kaya naman pala biglang ayaw mo na May iba ka na pala! Sino yung babae mo? Sabihin mo, sino? Hindi mo na kailangang malaman. Aalis muna ako dito sa bahay. Kukunin ko na yung ilan sa mga gamit ko. Ano nga, alis muna? Ano yon? Babalik ka pag na-realize mong mali yung desisyon mo? Kung aalis ka dito sa bahay, wala ka nang babalikan pa! Gusto mo sirain pamilya natin? Sige lang! Doon tayo sa kung saan ka masaya. Total makasarili ka! Napakawala mo kwenta!
Sumama ako kay Lily. Tinimbang ko lahat. Kaya ko bang lumaki ang anak ko nang wala ako sa tabi niya? Kaya ko bang pangatawanan yung panibagong simula na si Lily ang kasama? Tama si Flor. Makasarili nga ako. Napakabait ni Flor. Ginawa niya lahat para sa pamilya namin tapos bilang ganti, ginawan ko pa siya ng mali. Flor, kausapin mo na ako. Bakit pa? May kailangan pa ba tayong pag-usapan? Umalis ka na, di ba? May mahal ka ng iba. Pinalaya kita. Sabi mo, ayaw mo na sa akin. Hindi mo na ako mahal. Ayaw mo na kaming makasama ng anak mo. Kaya ano pang pag-uusapan natin? Na-realize ko, ayaw ko palang masira pamilya natin. Na-miss ko na araw-araw kong kasama yung anak ko. Nakokonsensya ako sa ginawa ko sa inyo. Tama ba yung narinig ko? Nakokonsensya ka? Komedyante ka na pala ngayon. So ano to, Armand? Pipilitin mo sarili mo na pakisamahan ako. Magiging utang na loob ko pa na dumito ka sa bahay para wag masira yung pamilya natin? Gusto mo magpakahiro? Yun ba ibig sabihin nitong drama mo? Flor, wala na kami ni Lily. Ah, okay. So ano ngayon? Dahil wala na kayo, babalik ka na dito? Armand, hindi ako uto-uto. Napahiya mo na ako. Alam na ng lahat na pinagpalit mo ako sa iba. Kami ng anak mo. Tapos ngayon babalik ka? Kapal din ang apog mo no? Flor, nagkamali ako. Pero naging totoo ako. Aaminin ko, mula nung nakapagtrabaho ulit ako, bigla akong nanliit sa sarili ko nung ako yung nagbabantay sa anak natin. Ang laki na pala ng insecurity ko na di ko nabigyan ng pansin. Biglang tumaas ulit yung self-esteem ko nung kumikita na ulit ako ng sarili kong pera. Na-overwhelm lang siguro ako ng emosyon ko. Pambobo yung paliwanag mo. Kaya nga pinayagan kita magtrabaho kasi gusto kong tuparin mo rin yung pangarap mo. Pero ipapaalala ko lang sa'yo. Hindi kita pinilit na dumito. Hindi kita pinag-resign sa trabaho. Ikaw ang nag-suggest nun. Kaya hindi ko naisip na may problema ka pala ron. May sinasabi ka pang insecurity. Tanga! Nagsawa ka lang sa akin kasi may nagkagusto sa'yo mas bata. Para ka kasing nakawala sa hawla, kaya maligalig ka. Patawad, Flor. Gusto ko sana na subukan natin ulit. Kaya pa nating isalba to. Please, Flor. Para sa anak natin. Ilang araw ko nang nakikita anak natin na tinitingnan pictures mo. Namimiss ka niya. Ilang gabi ko rin siyang nakikitang umiiyak. Pakiramdam niya, hindi mo siya mahal. Pakiramdam niya pag nagkaanak kayo ng babae mo, hindi mo na siya pupuntahan. Kasi hindi mo na siya mahal. Maling-mali ako sa naging desisyon ko. Dapat na pag-isipan ko yun ng mabuti. Dapat di ako nagpadala sa tukso. Hindi kita nirespeto. Nasaktan ko kayo ng anak natin. Gusto ko sanang bumawi sa inyo. Please. Gusto ko sanang maging buo ulit ang pamilya natin. Ang dali lang sa'yo na talikuran kami tapos babalik ka ngayon na himasmasang ka na, no? Flor, kahit hindi mo na ako mahal, kahit araw-araw mo kong murahin, araw-araw mo kong saktan, tatanggapin ko. Bigyan mo lang ako ng pagkakataon na mabuo ulit ang pamilya natin. Alang-alang sa anak natin. Flor. Alang-alang sa kanya, papayag ako. Pero huwag mong aasahan na magiging tulad pa tayo ng dati. Ang lalim ng sugat na iniwan mo. Tingin ko hindi na maghihilom to. Naiintindihan ko. Pasensya ka na talaga. Sana mapatawad mo ko sa lahat ng pasakit na nagawa ko sa'yo. Kung ano mong maisipan mong kapalit nito, tatanggapin ko. Pero nagpapasalamat pa rin ako sa pangalawang pagkakataon na binigay mo sa akin. Ginagawa ko to para sa anak natin. Para isalba tong pamilya na to. Sa totoo lang, wala na akong pakialam sa'yo. Dear Love, ipinagpapasalamat ko na binigyan ako ni Flor ng pagkakataon na itama ang maling nagawa ko. Pero may mga nagbago talaga. Iba na ang mga tingin ng anak ko sa akin. Si Flor naman ganun din. Hindi ko naman sila masisisi. Kasalanan ko naman talaga kung bakit to nangyari. Gagawin ko lahat at maghihintay ako kahit gaano katagal.
maibalik ko lang yung dating saya ng aming pamilya. Metro's #1 Love Radio. Basic!